Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:08. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Mayo 14, tuig 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Syudad sang Sipalay, liwat na bukas sa pagbaton sa mga turista. Travel requirements nagapabilin. Seneco, wala pa naaktuhan ang Memorandum of Understanding sa pangabay nga transparency sa mga tikang sang board. Sa mga nagapanguna nga balita national, pila ka mga empleyado kag opisyal sang FDA ginaduso nga ipaidalom sa lifestyle check. Vital sign screening hindi na kinahanglan antes ang COVID-19 vaccination. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6, just detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa maini. Doktor. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT.
Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong Kakaroon sa detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal, ginpermahanan ni si Palay City Mayor Maria Gina Lizares ang Executive Order number 2021-13 nga nagapahanugot sa liwat nga pagbukas ng turismo sa syudad epektibo Mayo 15. Ang ini nga mando santo sa pagpalawig man sa implementasyon sa Modified General Community Quarantine sa syudad sang Sipalay. Base sa EO, ginapanugutan ang pagtelipon tubtob sa 30% sang seating o venue capacity kay ginabisuhan ng tanan nga establishmento nga sundon ang ventilation standards nga gin-issue sa Department of Labor and Employment. Ang curfew sa syudad sang Sipalay magasugod naman las 8 sang aga o kung las 8 sang gabi tubtob las 4 sang kaagahon. Sa iban nga balita lokal, nagpatigayo na sang inspeksyon ang Joint Inspection Team sa syudad sang Silay sa mga lugar nga masami gilakadtuan sa madamo nga bisita. Gendesisyonan ni Silay City Mayor Mark Golas nga temporaryo siradan ang mga dalan pasulod sa suba sa Barangay Kapitan Ramon kag E. Lopez nga una ginreport nga ginadagsa sa mga tawo. Sa obserbasyon sa Joint Inspection Team sang Silay, kalabanan sa mga nagakadto sa mga lugar, mga pangayaw. Nagahingyo si Golas sa publiko nga magkooperar sa mga ginapatuman nga health protocols ng gobyerno agud masolusyonan ang padayon nga pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Ginpaidalom sa heightened alert status ang tanan nga Local Disaster Risk Reduction Management Office sa Negros Occidental bilang pagpanghanda sa posible halit ni Bagyo Crising. Suno kay Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zepar Gahilian, sininga aga, ginpermahanan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang advisory. Dugang pa ni Kailian sa among advisory, ginaabisuhan ang tanan nga local DRMO nga maghimo sa proactive measures. Ginabisuhan man ang mga LDRMO officers nga bantayan ang mga lugar nga sa masami, ginabahaan, ginaluntaran sang landslide. Ginahingyo man ang publiko nga magbantay sa mga advisory may angot sa lakat sang panahon. Sa dugang pa nga balita lokal, magahulat ang isa pa kasimana ang power watch sa desisyon sa Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative kung madayon ang Memorandum of Understanding kung MOU nga natalana kung tani nga permahan nagligid nga bulan. Suno kay na Winnie Sancho sa Power Watch. Abril 23 ang gintalana ang pagperma sang MOU apang may isa ka miyembro sa board sang Seneco nga nag-ayo nga hatagan siya sang tinion agud mabasa ang kaundan sang kasugtanan. Dugang pa ni Sancho ang MOU magahatag sang oportunidad sa mga member consumer nga makahibalo sa mga transaksyon kag tikang sang Seneco para sa transparency. Natingala si Sancho bangod nga nabulanan na apang wala sang desisyon ang Seneco. Samtang ginpahayag ni Sancho nga kung wala pa sang plano ang Seneco sa masunod nga semana, gision sang Power Watch sa atubang sang publiko ang MOU. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot sa 14,719 ka mga persona ang naglapas sa health protocol sa syudad sa Bacolod halin sang Enero tubtob Mayo 2021. Suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada ang Operation Chief sa Bacolod City Police Office. 4,837 ang nadakpan nga wala nagasuksok sang face mask. 3,340 ang nadakpan nga wala ginasuksok sang husto ang face shield, samtang 1,394 ang nadakpan nga wala nagasunod sa social distancing. 3,902 naman ang naglapas sa curfew, kag 1,333 ang naglapas sa liquor ban. Suno kay Liada, ang ilan nakpan ginpamulta basing man sa nasaad sa ordinansa sang syudad. Kagdugang pa rin ni Liada, ginaistoryahan o kung ginaisyuhan sang citation ticket ang kada madakpan kag ila ginabayaran sa City Treasurer's Office.
Ginklaro ni Liada nga wala ginapriso ang madakpan nga nagalapas sa health protocol agud marikawan ang paggutok sang custodial facility sa mga police station sa syudad sang Bacolod. May guidance man din sa amon sa PMP nga kung may ara kita existing ordinance, we should implement ang existing ordinance para hindi man maginuto kasi kung nakpanakpon na sila tanan, definitely ang aton nga mga jail facilities will be congested at the same time ang aton nga barangay makongested man ang ilang mga jail. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Sa aton mga ka-action sa mga nagaproblema dira bangod sa hypertension, Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo. Kagaron sa detalles ng aton mga nagapangunang nga balita national, kinaduso sang Anti-Red Tape Authority kun ARTA lifestyle check ang mga opisyal kag empleyado sang Food and Drug Administration kun FDA nga ginaimbestigahan sa karon may kang tanan sa wala pag-akto sa masobra sa 600 ka mga drug application sa diin pila diri ang pending sang masobra 6 na katuig. Suro kay ARTA Director General Jeremiah Bilcheca, mag-request ang Anti-Red Tape Body sa Presidential Anti-Corruption Commission agod magpatigayon sang lifestyle checks sa mga natungdan. Sa adtong Martes, ginhatagan sang direktiba si FDA Center for Drug Regulation and Research o CDRR Director 4, Jesusa Serunay, nga magpaatag kun nga hindi siya pagpasakaan sang kaso administratibo o kon kriminal. Ang Shokus Order nagwa bangod sa 23 ka mga affidavits sa nagkalain-lain nga mga pharmaceutical companies nga nagadetalya sa ginaligar pagka-atrasar sang FDA CDRR sa ila application o kun aplikasyon nga ginpasa sa tupang tuig 2014. Hindi na pag-i-require sang Department of Health ang vital signs screening sa proseso sang COVID-19 vaccination bilang kabahin sa handom nga mapadasig ang rollout. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginaprubahan sang DOH advisors kag immunization experts ang rekomendasyon sang Philippine Society of Hypertension kag Philippine Heart Association nga hindi na pag-ilakip ang vital signs screening sa idalom sang bago nga guide
guidelines tutukan sa health workers ang mga tawo nga may hypertension o kun organ damage antes ang pagbakuna. Palayag ni Vergere, ginbutang naman sa guidelines nga kinahanglan may separado nga linya para sa mga tawo nga kinahanglan pa obserbahan bangod sa ila masakit kag agod hindi na makadugang sa malawig nga linya. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:33. Dapat mag-lockdown ang mga opisyal sa gobyerno kag ila mga kritiko sa kada istoryahan ang isyu sa West Philippine Sea. Suno kay Anay DFA Secretary kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga hindi maayo nga nag-aaway in public ang mga anay kag karon nga mga opisyal sa gobyerno angod sa isyu sa West Philippine Sea. Mas maayo suno kay Cayetano nga mag-lockdown na lamang ang mga ini. O kung magpatigayon sang closed-door meeting agud makahimo sang komprehensibong estratehiya. Ginhatagan pagtamod ni Cayetano nga importante nga mag-isang tanan ilabi na sa panahon subong. Pila sa mga ginengganyo sang kongresista nga magsapol amo sa Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin, Defense Secretary Delfin Lorenzana, Presidential Spokesman Harry Roque, Anay Senator Antonio Trillanes IV, Anay DFA Secretary Albert De Rosario, kag retired Supreme Court Justice Antonio Carpio. Kaya ang aking pong advice, mag-voluntary na magkulong o mag-lockdown, ibang klaseng lockdown, na kung saan si Secretary Locsin, si Secretary Lorenzana dahil sa National Defense, si Secretary Roque, si Senator Pimentel, Senator Trillanes, Secretary Carpio, Justice Carpio at si former Secretary De Rosario, mag-usap sila. Kasi tingin ko kung mga 70-80% magkakasundo sila Doon sa 20% hindi. At magkaroon tayo ng mas magandang strategy. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Kag inyo ginpamatian ang kabuusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Mayo 14, tuig 2021. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,